Naglabas ng makapal na usok at abo ang Taal Volcano noong ika-12 ng Enero taong 2020. Kumalat ang abo na galing sa bulkan sa buong rehiyon ng Calabarzon at umabot pa sa Kamaynilaan. Nabalot ng abo ang mga kabahayan, mga sasakyan at mga daanan. At dahil sa nakakasulasok na abo galing sa bulkan, kinailangan gumamit ng mask ng mga tao upang hindi nila malanghap ang mga ito. At dahil tumaas ang demand ng mga tao, unti-unting naubos ang supply ng mga mask sa merkado. Sa kabila ng unos ay may mga taong hindi makatiis at gustong makapanglamang sa mga nangangailangan. Biglang tumaas ang presyo ng mga mask sa merkado. Ang regular na face mask ay nagkakahalaga na ng 35 piso na noon ay mabibili mo lamang sa halagang 3 piso. At ang N95 na hinahanap-hanap ng mga tao ay 200 piso na noon ay nagkakahalaga lamang ng 20 piso. Napakasakit isipin na may mga negosyanteng sinasamantala ang dulot ng sama ng panahon. Pero dapat ka nga bang bumili at gumamit ng N95 mask? O sapat na ba ang regular na surgical mask? Ano nga ba ang pinagkaiba ng N95 mask at regular na surgical mask? Ang N95 face mask ay makakapagsala ng 95% na maliliit na particles na may sukat na 0.3 microns pataas o anumang mga particles na hindi nakikita ng mga mata. Samantalang ang regular na face mask ay kaya magsala ng 80% lamang na maliliit na particles na may sukat na mas maliit sa 100 microns. Pero alam mo ba na ang alikabok o abo ay may sukat na 25 microns? Ibig sabihin, parehas nilang kayang magsala ng alikabok o abo na galing sa bulkan. Pero mas mataas lang ang porsyento ng N95 mask kumpara sa regular na face mask. Kaya naging 95% ito ay dahil sa maayos na nalalapat sa mukha ang N95 mask at walang sumisingaw sa gilid o sa ibaba nito. Pero ang regular na face mask ay 80% lamang ang nasasala dahil sa pagsingaw sa gilid, sa taas at sa ibaba nito. Ang binubuga na usok at abo ng bulkan ay maaaring may mga kimikal na kagaya ng sulfur dioxide, carbon dioxide, hydrogen sulfide na masama sa kalusugan kapag nalanghap ang mga ito. Ang mga kimikal na ito ay may sukat lamang na 1 micron pababa, kaya naman ang mga ito ay hindi kayang masala kahit N95 mask pa ang gamitin. Kaya naman aking napagtanto na ang paggamit ng N95 mask o regular face mask ay parehas lamang. Masasala nilang pareho ang abo o alikabok na may sukat na 25 microns. Pero ang mga kemikal na kasama na may sukat na 1 micron pababa ay malalanghap pa rin. Kung matatakpan mo lamang ang gilid ng regular na face mask, ay halos parehas na ito sa porsyento ng pagsala ng N95 mask. Kaya ikaw, bibili ka pa ba ng napakamahal na N95 mask na halos 200 piso na ang halaga o gagamit ka ng face mask na halagang 30 piso lamang? Nasa sa iyo ang desisyon. At sa mga mapagsamantalang mga negosyante dyan, Ihanda na ninyo ang inyong eksplanasyon kung bakit napakataas ng presyo ng mga mask ngayon, ngayong hindi naman nagtaas ang presyo nito sa world market. Taimtim tayong manalangin na nawa ay walang mapahamak sa nangyayari sa atin sa Pilipinas.